nakausap ko din itong si Albert Pagara. Sabi niya, may knockout to. Dito pa lang sa opening round, may knockdown na. Oh, beautiful right now. The right hand. He's going, it's over. One, no, two. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. June 21, 2014, dumayo itong matibay na Meksikano na si Hugo Partida para harapin ang matibay din nating pambato na si Prince Albert Pagara. Ang laban nila ay para sa bakanting IBF Intercontinental Super Bantamweight title. Sa press con at face off pa lang ay tila gusto na nilang umpisahan ang bakbakan. Makikita sa mga mukha nila ang gigil at tapang. Matibay din itong Meksikano mga pre. Isa sa mga kilalang tinalo niya ay si Cesar Suarez, ang nagpahirap kay Nonito Donaire at tumalo sa unang pagkakataon kay Albert Pagara via KO. Sa laban nila bitbit ng Meksikano dito ang record na 21 wins, 4 losses, 2 draws, 16 via knockout, habang itong Pinoy na si Albert Pagara ay may malinis na kartada na 20 wins, 0 loss, 14 via knockout. Sa mismong gabi ng salpukan, ang inaasahan ng karamihan na sobrang ma-action, entertaining na 12 rounds na basagan ng mukha ay tila bitin ang naging resulta. Parang di pinagpawisan ang dalawa at lalo na si Albert Pagara sa sobrang bilis natapos ang laban nila. Mas matagal pa ang intro kaysa sa laban mismo. 3 beses na bilangan itong dayong Meksikano. Una ay nang masalo niya ang pamatay na kanan ni Albert Pagara. Alam mo na, sabi kagabi, pagkatapos ng yung... down! Baksak agad. Si Hugo Partida, isang malupit na kanan. Pero bumangon pa at sumabay sa laban. Pero matapos bilangan, tinadtad ulit ng kamao at nabilangan ulit ito. Tago naman, nakausap ko din itong si Albert Pagara. Sabi niya, may knockout to. Dito pa lang sa opening round, may knockdown na. Oh, beautiful right now. The right hand. He's going, it's over. One, no, two. Tinuloy pa rin ang laban at ilang segundo lang, kaliwa na naman ang tumama sa Mexican. Sapul na sapul sa panga at parang turusong natumba sa ibabaw ng lona. Looks like another one was coming up, but Prince Albert has got to be calm, focused. He cannot take risks. Alam mo, delikado yan. Just do your job. You hurt him again with the left. Albert Pagara, hinahanap yung kanan. Tapos na. Ayun naman, Tapos kaliwa. na. Oh, Kaliwa. boy. First 2 knockdowns. Ginamit Albert Pagara. Ngayon naman, kaliwa. Tulog si Hugo Partida. Tinapos na ng referee ang laban at hinirang si Albert Pagara na bagong may hawak ng titulo via impresibong first round TKO at napanatili ang malinis at walang dungis na kartada nito. In for this, when he went, the headbutt, pagkatapos yung suntok niya, wala na. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.